Stainless. O, kami ano? Stainless. O, kami. Wow. Sok-sok kasi ito. Kanin. Kumpleto. Ito ba ito? Ito, apa? Bukal-bukal na. Ha? Di apa? Testa. Tapos ni Pata. O, kita niyo siya. Isa. Pinakupsan. Pinakopsan. Ah, crispy belly. Kuan-kuan. Kay birthday ba ni Mami? So, diri namin nag-celebrate sa kuan. Chi! Darga. Sabaw! Siga. Carlos Archie. Ako ba yun? Lagi. Hindi ka makita. Kita mo? Magkano na? Isang magkano ka? Okay ra. Okay ra. Okay kayo. Okay ra. Happy birthday to you. Mm. Ay, ka-timing mo na naka... Order na ako pagkaugma gihapon hapon. Wala, standby. Sada ilang kan no. Yan oh, yung natambok no. Darga. Itambok yung deliver. Di ba dito si mong mama day? Yan ang mama. Ayun. Amoy. Okay ra pagkagutaw kung bayan nila rin no. Maganda yung anak ko. Tayo ba? Namukha na ko. Parang nagkabilig ko magpudsi. Dinagpudyo? Ah, may nga na siya kanin. Sa tao nga na. Lahom na kayo. Out na rin. Alicia. Bukid.
natural ko niya yung istorya. Labo nila talaga. Lagi mo sa wife. Hindi ko bisayaan yung dahil Tagalog ako. Magbuot din na. Para imo ka ba ng video, di ba? Oo. Ang iyaan na nga, ito ang mga bulanon, ang mga Bisaya. Sabi, mga po ito subscribe siya. Si Kimero di ay katong bayon. Kaya na lagi. Let's say, Tagalogin mo nga. Aso ko lagi Kimero. Let's say, kagin. Di ba pala imo ka? Para mas mga Bisaya. Oo. Tubig din ang kamita. Ulihan ko siya. Hindi ka na Manila. Basta nag-lockdown na walang bagawan. Kasi nagtuna. Mama, nagtuna sa Manila. Kuya niya. Mo ba? Hindi ako doon ko kayo nagsuon. Kasi isa na sila kabatalyon. Bas mo lang itingali. Kasi isa na sila ka dosinahan. Dagan lagi tayo. Dapat tipulo din. Gatuan niya. Gusto niya, at tanong. Nagpis sa Manila. Kaya mo tipulo. Huwag ka mapula sa kayo. Iyang gibla, kung sa'yo lang. Province pa. Daily ko alam yung lifestyle. Libre lang. Pakita niya. Uy, na-receive na ni may mga... Ha? Yun na? Kasi na ni Patrice. Ilang tapos Patrice, pilang ko. Ano siya? Pilang ko buk mga ayo. Tulo. Sige, kapat naman ito mga ayo. Ako na-receive. Tama mo siya karoon. Ano na? Bili. Schedule na po dahil. Alam ko sa doon. Schedule na siya. Pasok ka noon. Binarihan suhod. Ano ba yan sa una? Sa bukod. Dahil hindi. Na hindi. Nalukon may sa una. Rubing kurunto. Ano ko sa rubing kurunto ka? Kurot ko ba siya? Kurot ko na sana. Bungkuang ba? Yan ang hindi. Rubing kurunto. Kasi ka na siya buboy ang mga. Nagsuway sulod. Kanang sulod ang short mo buhakat. Tiban mo na yung muhang paa. Hindi yan gusto mo short. Kaya bubo mo kayo. Magkukuha niya. Siksi Siya, na kayo. siya bubo. Pero na siya leggings. Passport time. Hindi mo lang gugusto ng nangang lugar. Pangalan. Sagbot na siya. Hani ba ikuan? Hani ba? Ang usa ba? Hani ba? Hani ba si Ed? Isa man na siya. Ano yan? Mali nga, magagagawa ng video kay makinundog siya sa story
Mahal eh. Magkatiguan sa una. Alam mo na yung saya. Bago siya. Naapil lang sa mga tiguang. Ito to, kurundong. Ano to? Nakuntok. Kurunto. Ano pa isa? Kurundong. Ano to? Dagbong ko na. Dagmay. Ibaro ko kayo. Dito mo baro. Dito ako mundang. Dere ka ba? Legit. Ang buhol sila. May pa kung pamilya ka na na sila dibihang kahit siyang mama. Talaga sila. Kasi mo anak? Ang bay, ang lako wala. Imbis lalo na ganyan nakalmayo ah. Ngayon sila. Pinakauli naman akong brother-in-law. Tama ka lang nga. Virus pa. Giabtan mas virus. Giabtan kulirang virus. Hamis kisman ang siyahan ko ano? Gila pa sa Sugara. Manila pa na siya anang mimis kaya mimis. Uy, hindi ko yan ang bughat ko eh. Iandaran sa bitok. Ay, mga termino ni mo manang. Ako. Sakto mo yung istorya kay gindikit man dito nga buhulan siya. Mo gyud yung istorya ana na buhulan na ka nya tinagalog ka. Ano na? Nang kumonsis naman na ay. Mo na kay nagabutay ang ngalan buhulan na. Mo di no hulo. Usog ka niya. Ano yung lengguwahe?